Wait lang, may pinapabili. Sige. Na. Pabili po. Ano? Ako nga po. Balang araw. Nay, anak niyo po? Oo, anak ko. Proud na proud ako sa kanya. Balang araw, magiging proud rin sa akin si mama. Anak, lagi naman akong proud sa'yo. Kahit anong pang maabot mo sa buhay. Congrats, anak. Thank you, ma. Yun nga lang, wala akong pang-print ng tarpaulin mo. Huwag kang magalala, ma. Ako na rin po nag-print nito. Wow! Pogi ko ba, ma? Ganda namang ngiti ko dyan, ma, no? Oo, ang pogi mo rito, anak! May tarpaulin na din ako, ma. Yes, ang pogi ng anak ko.